Kulong. Ano lang? Feel free to express po sa Pwede mo ito, basta dun sa language niyo. Okay lang. Language requirement in English. Yes po. Kami na bahala mag-translate. Ay! Ay, siya di ay. Yan na. Ay, uy, my gosh. My gosh. Start na. Good evening, sir. Ay, magkanta for a month. Good evening, sir. We are tourism student from Davao del Norte State College. This interview is for midterm requirements, sir, and thank you for the opportunity to interview, sir. So, are you ready, sir? Let's start. Ready na. So, the first question is about personal information lang po, sir. What is your name and your job on your workplace? Okay, my name is Arnold Malabarbastagpon, and my job here, I am the manager of the store, and yun lang. Name and Apa. How many years have you been working in hospitality industry? Okay, to sum it up, mga 5 years, almost 6 years. Months pa lang ko din mga 4 months, mag-4 months ka this month. And then, I worked before sa Davao City as a hotel supervisor and also sa restaurant but after sa hotel. I was also in charge as a cafe supervisor sa Eden Toril, Jamil Gardens Cafe. So, sum it up, nag-abot ko mga almost 6 years na sa hospitality industry. Okay, sir. Can I, do you consider yourself as part of LGBTQ plus community, sir? Yes. Yes. So, not so proud, pero I'm proud. it's open. Ko pa ng, Okay. Go out. Your home? Yeah. We were going to ask you some of the questions related to discrimination. Is that okay for you, sir? Yes, sure. Have you ever experienced discrimination in the workplace by coworkers? Yes, before. I experienced before sa hotel sa Davao City. During my humble beginnings, didn't start. Isa sa problema nga akong encounter when it comes to discrimination is that about my gender identity. So, before, diligay ko open for sa ako ang unsa ko, sa ako as a person. And moto, naging problem siya kay confusion sa mga trabaho, kaya dito sila sure kung sa budget ko. Then, until nga nahitabo mga kanang murag nagka-problema dyan, mga kanang issue like kanang mga backstab, So, nag-start ko dito actually sa little background lang sa ako ang trabaho before. Nag-OJT ko, trainee ko sa katong hotel and then na-observe ko until about 5 years dito sa So moto pa na murag ako ang my first job na po and then dito po murag na develop ako pagka ako ba as a person. So dito ko nag-out, dito ko na tungod sa kanang murag naging ano siya, blessing disguise nga kanang nagka-problema to awat sa kanang discrimination about sa kanang pagkalito sa kanang gender identity. So naging open to, naging mas naging mas open, mas kuha na ko ako ang self sa ila. And then also sa pagtrabaho mo mas hawaan para sa kuha ba mas ma-deliver na ko para ang trabaho ko wala na may problema na Comfortable na pa sa deliver siya. So, how about your customers, sir? Have you also experienced it? Like in terms of customer contact? Like for example, While you delivering services, sir? like offer sila o No, sir, kanang in terms sa mag-deal ko og customer, sir, nabi mga customer nga mag-discriminate sila sa sir. sa comes kung unsa ko lang identity. Yes, sir. Wala so far, wala. Pero wala kay siguro katong time na nag-work na ko na bisan pag wala ko nag-out ato pero the way I speak, makita mo ba nila so siguro nila question niya dili ko pa rin na ang mga
tao usually sa kanang especially kung kanang mga customers dili na sila open or kanang very vocal about sa kanang kanang unsa ka yung importante sa ilahes is the way you give your service. So sa workplace lang. Sa workplace lang. O, hindi na siya more on sa kanong customers na kanong bayad ka na hindi wala sila yung ana. Wala ako na-experience sa personal yung experience. So, workplace lang. Sa mga katrabaho nga pero tinuod siya sa work. Sa mga parang pagkauna. So, how does it feel, sir, to be discriminated? So, does it affect your work? So, as I have said, wala ko pa, dito sa kung mga work, sa trabaho, yes, it affects. You know, there are times na during that time, no, namin na din mag-work, namin din yung trabaho because you feel shameful ka kasi mga self na afraid ka kung kanong sa ilang hindi pa sa imo after that incident, kanihitabo or after sa inyong pag-atubang regarding yung problem. So, uncomfortable siya para sa ko and then feeling na ko not accepted ato na tayo. Pero kanang tungod sa kanang murag kuan sa mga kung amo kanang kuan sila ba very supported kayo sila sa kuan mas ginatanaw mo nila ang work compare kung unsa ko nga so murag kato akong ginatagaan o strength ginakuhaan og strength ang ilang mga words of wisdom ilang mainit ka pinaka-importante sila man akong i-service yung hindi man katabaho na ako pagkalas man yung mga workers kanang katulad na-cope up lang ako sa tungod sa mga nagkapalibot sa mga employees. Sila lang ang Nagkakatag sila, nag-motivate sila, nagbili ng pansino, para niyo na siya, kaya normal na siya sa kanang trabaho na yun, so it's how you deal with the problems. So motto, dito ko nag-learn nag-mature ko sa ang self o the way I work ko sa mga kaulan. In terms po sa working environment, maka-witness pa kaag sa line ng mga co-workers ni Mr. nga gina-discriminate po? Many times. Like, siguro pag about sa work, about just sa work, sometimes, hindi man mo pares ang strength, no? Lahat mo yung stress, lahat mo yung weaknesses. Sometimes, ginahimo nila o kanang issue, ang imong weakness. So, di man na may iwasan din, among gusto sa kalan. Mura mag-family ba nga ka na kailan mo tanan sa imuhang kauban. So, ang imuhang abot sa time nga murag mag-conflict, ang mahitabo is na problema nga kanang nag-personalize na about pinaka number one yung problem is maging personal na siya, hindi na siya kanang more on work na siya. So, in this work lang to siya nga problem, ang nahimo is naging personal na siya sa imo, which is bad. Naging dako siya nga effect sa imong pag-work. Murag dili na okay ba pag ano yung teamwork. Grupo na, wala na unity. So, na tumang naman, sir? Sir. Yes, sir. Aside for, sir, kanang from the, aside sa discrimination, sir, kanang nabay mga, like, even bang mga ni-bias, like, mga bias treatment, yes, sir. Okay. Kanang murag, tungod kayo, for example, tungod kayo ng pagkaila lang siya sa ay feeling lang sa mga katrabaho, pero kung yun ka na I actually personally nakuha na ko na siya na experience before kay siguro tungod man good sa dili tungod kay pasipsip man ang term sa mga pasipsip. So pero sa ginaingon gani sa akong employer sa akong among sa about yung pasipsip. Ay hindi mo ang term na sipsip. Sa tao sa term nga kanang nagtrabaho ka na ganahan ang amo sa imong trabaho. Compare anang diba nagpasipsip lang ka kay kanang basta sorry sa word ha. Sipsip. Pero mo kun dyan sa ang pinaka ramtan ginagamit yung term. Ay sipsip siya pabida kay buwan Moto kay ano man gud years every year man gud kuan ko ng mga promotions every year na promote ko ba from kuan ko missionary dito pa sa
trainee, hantod na po siya na regular, tapos hantod nga naging supervisor ko sa front office, then sa housekeeping niya, then overall head supervisor na. So, para sa ilaha, dali ka, murag questionable para sa ilaha ba, para sila. So, tungod kay, ano naman sila, inggit, ano ba, kayo kung inggit kay, kabalo mo ka sa imong work, diba? Kabalo ka kung sa kadawin mo. So, mainggit siguro sila kay murag feeling na murag hindi ma-acknowledge ang ilaha work. So, siguro. So how about sa business ay katong mga sa experience na nimo ya, like nabay ka nang even bang mga age discrimination like Oo, yes, nagyapon siya. Tinuod yun na siya nung about sa pag-learn ka lang nato daan sa eskwelahan. Diba? Una to nabay discrimination when it comes to age, to gender identity, to kanang sa kabanagara kung close ba ka or kanang related ba ka sa kanang tagpa sa amo. So, naay ko nangina nga time. Naay ka na sorry, sa itong question, sorry. like mga sa age ko, like age, naga-promote ba sila mga old workers, like mga young workers. Sa kay pag-hospitality industry, kung trabaho sa yung ani, hindi magod sa talan niya klase ng trabaho na ay discrimination. Kaya yung ba niya, dapat din sila kanang sa pakaka-older na basta hawak ang trabaho, basta kabalo pa ka mo kanang hatag sa yung service. Pero sa hospitality industry, it's very sad nga kanang ang tinuod is dilikid siya pakulihan din siya. Kung matiguang ka, kung dako na yung edad, tapos na mas bata, kanang mas habod, mas murag-murag. I-replace yung kanila ba? Nanam yun ang sa kalibutan mo. Siya ka mag-stay forever sa trabaho. Labi na sa hospitality industry. So, change yun na inuha ko. Mawala dyan ka dira. You ka forever dira. Ano siya ang sad reality sa hospitality industry sa customer service industry. Those discrimination, have you ever tried to report it to anyone? Sa ako ang boss. Pero sa boss lang. Pero kung for example, kung talk mo about sa kung sa mga personality like mga police or sa baka ng mga hindi wala nang tanaabot sa inana ito. Kay ako ang dyan na learn is if na yung mga problema na yung mga conflict, dapat hindi ka dyan kung asa siya nakita, dito dyan yung siya. Hindi siya pwede nga naman dito siya ka ng kuan ba ka ng secrecy, sense of secrecy ka ng murag. Kung unsa lang dira ang nakita sa inyong lugar, sa inyong workplace lang dito siya kung siya dito sila kay professionalism man ang ginapatipabuan. Pero kung grabe na dyan siguro, for example, na yung mga crimes na parang sa babae, for example, mga harassment na. So, I think, wala na siya, sa management na siya. Una na is may report ka sa management, and then ang management ang bahala mo tagol action kung kailangan ba i-report din siya dito sa kanang. Kaya di mo dyan na may iwasan, labi na ka ng mga girls, may trabaho ka ng hotel, cruise ship, may trabaho ka ng mga sa laing nasod. Kung ano na siya maiwasan yun, yung mga inan na mag-itab ka ng bastos group. Totoo nila nga, kasi matrabaho ka sa iyo nani ka na dali ka kayo ka kung ano. So, mga na din na siya maiwasan. Siguro kung sobra na gid siya, kailangan na gid niya isumbong sa police, kailangan na gid niya i-report. One at time. Pero sa ako, personally, wala siya nagtabo na report ng police or sa mga trabaho. Manager, manager sa kanang mga board members sa hotel. Mga officers. Okay po. So does your organization or company have internal procedures, rules which prohibit such behaviors like discrimination? Yes, actually, before ko nag-start sa work sa ONA is may orientation. Every work may orientation. So, hindi ka pwede nga magtrabaho pag sunod mo wala orientation. So, apela sa orientation ng discrimination, about kung proper handling sa inyong mga customers, proper kung sa mga dapat nga mga do's and don'ts sa works, mga rules and regulations sa work, dapat before ka mag-work ka na nakay knowledge about the rules and regulations para kabalo ka sa kamo trabaho ka na
nalampas na pagkabaon sa akin. Nandiyan na sila yung mga karampatang mga karusa na nagabas. Sa akin na siya sa orientation. Do you think those rules effective? I think so. Pero, dili ko makailan na tanan kay we all have different attitudes o the way we deal with the problem. Sometimes ang mga tao kuan kay sila more on kanang sensitive kay sila ba, like kanang exaggerated lang po ilahang kanang approach sa isang problem abot na kanang bro, di na sila aminaw kung sa itong rules and regulations. So, mga na sila, dito dapat kananganin na, pagbukatin na ako, dapat kung isa ang dapat kailan. Kung yung nasa rules, kulang ang rules. So, for example, ginana, kanang murag dili kay higpit ang rules for women, kanang mga violations, tas kanang dili pa jud kanang inana ka tight ang kanang pag-implement sa regulations. And ang management ng usually ginamihimo nila is naghatag sila o kanang meetings sa mga employees, and then after nila gina-discuss kung saan dapat nibuhaton yung mga pangayo ka ng mga other opinions sa inyong mga kanang katrabaho para kanang kuan siya ba kanang win-win situation siya ba kabalong mo kung saan dapat din kapaminaw ko kasi ilahan kanang opinions mo na pinaka-importante ko. You have to be with their opinions also. Aside from those companies' policies or practices related to discrimination, do you have any other comments or suggestions sa ilahang ano po? Personally, siguro po, sa akong ibawaan, sa ako ang learn ako ba, sa akong almost 6 years na trabaho buwan, about sa kanang age, about age o gender identity, kanang kung patupad ang isa ka management of rules, kanang transparency is dapat na isa priority. Kanang ilang ka itong nagpatupad ka ani nga rules for girls only, dapat kuan sa kanang walay bias, kanang equal, hindi siya kanang para lang ani niya kay dapat patay lahi nga kanang kuan ba yun? Dawi kanang patay lahi nga kanang unsa una to cope up sa problem. So dapat magkuan dyan. About ano mga rules, ako pwede lang mag-comment is transparency lang doon. Transparency, quality, every rules and regulations is equally divided. Alam mga tayo. Sa parang klase, bayot man, isa ang tumboy, iguwang, dapat fair. What advice you give to those person who had been experienced discrimination? Advice. You have to understand first the world is very rude. Ito kalimutan kay rude siya ba? So you have to accept it. Nadya inanan mo ito. That's normal. That's normal sa ato. Kung tao man ta, and then natadiri to experience, natadiri gipilit ko nato na ang aning work kay dapat sa pagsulod pa lang ni pag-eskwela pa lang ni mudaan, pagsulod pa lang ni mudaan ang work, for example, nga kanang idea nga gusto ka magtrabaho ka ng customer service industry or sa hospitality industry. You have to ready yourself for any discrimination. And it's how you deal lang dyan. Kanang dili gina siya kanang di man ko pwede nga more on emotions lang ka. Di ka pwede magpa-affect sa emotional mga aspects ng ginagawa. You have to understand nganong nahitabo na siya. And then nganong kung saan mo siya pag-cope up, kung saan mo nga buhaton din mga butang na dapat murag ma-okay ang tanan, like for example sa age discriminate ka. So before ka mag-work before ka apply naman dyan sila mga job description o ka ng mga sa tawagan mga affiliations ka na kung unsay need nila isip ka nga nagtrabaho. So aware ka. So kanang kay gisulan mo na nimo, you have to accept the reality na lagi mga
medyo mga problems na mo agi sa imo kanang sa pagtrabaho pa lang mo ano. Pero sometimes you have to, of course, you have to limit yourself. For example, sa customer and kanang customer and ikaw worker relationship, di ba? Sa for example, nasa front desk area, magkipag na yung mga some customers, ingon din na sa mga lalaki, ano din na sila, pila ka gang, ano ba na sila usually, nanay nana sa mga hotels, especially sa mga hotels, mga bastos ba, mga bastos ng mga customer, pero naman din sa iyo, sa mga pag-deal, okay, aware naman ka, wala na kami sa'yo dapat buhaton, so kung patol ka, niya ka na, patol ka, balo ka sa ito bag nila, murag ka paano na ka ba, say paano nila, pero dapat it's how you conjure, it's how you deal with the problem. Dapat, isipin niyo mga anak sa trabaho, pwede mo buhaton, for example, pero dili ka pong buhatan na wala ka sa iyong workplace. Dapat, kung mahitabo lang siya yung inana, pero wala na ko gina-encourage na, yes, go, ana nga mga pumakan, pero if ever lang, kadi man dyan na siya, naman yung mga inana nga mga problema nga may tabo sa inyo, labi na sa mga girls, front desk receptionist, these mga problema. So, imagine yan mga What message do you want to share in the world as a victim of discrimination, especially working in tourism and hospitality industry to prevent such incident in the workplace? Okay, sa world siya. Wala magpang-ano. Like, ano lang po ka na sa mga working environment? Okay. Siguro, advice na pwede mo po. Siguro, kung ako ang isama pa ko mga tanang yung mga experiences. Siguro, for me personally, okay lang sa ko abroad. Wala mo kay problem kung sa discrimination ko. I can handle kaya na ako ma-handle. Siguro, tumutin, ano yung mga batasan sa mga LGBTQ mas just strong. Pero for girls, for example, for girls like you have to know when to react. You have to know when to react. Then you have to defend yourself. You have to defend yourself with say tama. You don't need to react dayon. You have to think first before you react. Okay? Para kung sa'yo mong gawa sa imuhang baba is kanang kung sa'yo dito ang kanang pwede ka mo tubag sa customers, kung na the way dili sila mabastos kay na, diba? Customers are always right by that. Kung may tabang yun, so you have to make sure na kanang diba, di mo sila mabastos. Balag ka ng feeling mo bastos na ka, pero the way you speak, the way you interact with them, you have to be professional with sa mga girls. Advice, kung abot man sa time nga ka na murag mag-discriminate na dyan imuhang apil na din mong personal life, like nabastos na dyan ka, harassment na dyan imuhang siguro ko it's not wrong kung imuhang i-justify imuhang self. Like, you have to justify your kung unsay mong maingon sa iyahan kanang mga feeling mo magastos ka, you have to justify it. That's part of growth mo po. That's part of your growth as a person, as a worker. So ayun lang jud i-kuan mo self na ay babae lang ko, ay ginani lang ko, yes, ay ginani ko murag okay lang sa pag-discriminate mo. You have to defend yourself, Jud. You have to stand for what is right. So, katong siguro. So, naman mga questions. I think ano na siya kanang sa ato ang question. Do you work in a diverse workplace Yes, diverse. Like lahi. Yes. Kanang ato ang mong trabaho is kanang murag pinaka-worst na trabaho is kanang customer service. No, kay naikuan dyan, na-adjay ka na tanan, interaction with the customers, di ba? Ika na nyo ang ipili. Pagtuwa na ito sa una before ko nag-eskwela sa una ka nag-HRM, akong pagtuis ka na, ganahan na dyan kung work, mo serve. Ganahan dyan kung mo serve tao. Like, di ako dyan ko siguro magdugay, kung dyan ko ganahan. So, ang pinaka-kuan lang dyan is ka na,
ano lang jud kanang murag kung feeling mo nga love mo yung work and passion mo siya. So, kung sa may problema na makita mo sa inyo within that work, within your workplace, within your workers, the workers, and the environment kung as ka nag-work, kanang mawala naman siya, lesson siya, like kanang imo nang isipon preventive ang kanang this is what I love to do every day, so I have to accept yun, educate so very kuwan siya, very kuwan ang kanang customer service medyo sabi ko Complex. complicated, Yes, like kanang dili ka kabalo kung for example kung suko na kaya ka dili ka pwede mo react kaya ka nang dayon sa customer, di ba, kaya ka nang naadyo na sila may sa inyo so na lang kanang dili sa simple pero para sa ubang barang simple lang pero ikaw nga as worker as kanang naghatag og service kasi case emotionally physically pwede man imo mabuhat but emotionally ka nang kain jud kag tired mga kapoy jud ka tired kapoy naman kayo feeling tired na jud kay good maglami na jud kay mo surrender pero kato lagi mo balik ka sa imong goal ay imong kanang mubalik ka kung asa ka nagikan for example love jud mo siya jud. So do you think those diversity or differences naka-help pud siya sa organization or sa company? Yes, kanang naghatag yapon siya og naghatag siya mga inputs like for example lahi ko jud mga batasan no tas lahi pud na the way ang environment for example ako para sa kuha nagtrabaho ko og hotel nagtrabaho ko og restaurant pero ang pinaka core mong niya is that nagtrabaho nag-serve ka service customer service good so you have to keep yourself up always hindi ka magka-intake kung isang problema ano lang always kung anong jud kanang you have to always think of ways na kanang saan yung pag-recover and kanang magbutangan yung mga hilabo sa kuha sa kanang sa in-aning na trabaho learning process ang pagsa sa kuha ba naghatag na siya o naghatag na siya o kanang wisdom o kanang it could make us a better person. It will make us a better person, a better version of yourself. So if you love your job, then everything will follow. Tanan niya kanang gawas mo siya sa imo naturally if you love your job. Ako daghan na kay kung na-experience man yung mga mga customer complaints na ba then wala man gyud pick up way. So I think I really love my job. Ganagay ko mahatag og ganang service sa mga customer na kanang murag ma-feel mo happy satisfaction nila. Like, kung pinag-usma sila, mag-thank you sila, mahal sila tips, diba? Those are the things na kanang murag ma-feel mo satisfied ang customers because of the tip, the way they smile, na kanang mag-thank you sila. Kailan po yung customer kung hindi sila satisfied, diretso lang lockdown. Wala na po sila pakialam, mag-bumpot, nag-hagyaw-yaw, mga sa mga kuha niya customers. May tawagan na nila mga customers is nakalimot ko sa phone. Pero basta mga kuha na sila mga malditong na mga customers for that term, murag kabalo mo ano. Kabalo mo ano mga word, nakalimot lang ko. Basta tawagan nila. Isa nga customer, basta kanina nasa mga problematic na customers. Gusto nila payment din ka ng Mga Karen. Mga Karen. Gusto nila ba nga ka ng perfect yung hindi imong service niya. Nindot imong ipakita ang service. Mangita gid sila ka kita sila ka ng wrong. Usually pag magtabo na sa kung kuha na mo siya ka ng mura ka-competensya na for example hotel. Competensya mo nagpakuha lang sila. Secret lang siya. Ano lang yung mura mabad lang. Mabutangan nag-bad reviews ang inyong hotel sa restaurant. It will eventually happen kung trabaho na dito sa kanang real. So, for you sir, challenges kanang mag-deal ka og mga different It's challenge siya. Challenge siya, yes. Kay challenge siya kay wala gito, murag mahimo siyang mahimo siyang kanang motivation to learn. Through that challenges, through the obstacles na mga matubang, di ka strong na ka. Maging
able na ka to come up with a better solution kung saan mo saan mo pagkatabak sa problema di ka pala naka to that ka ng specific problem or concerns na ka ng lagian mo. I think that would be all, sir. Sure. Thank you, sir, for sharing your experience with us tonight. So it's clear that greater awareness and acceptance of a diverse workforce can make individuals or staff like you feel more comfortable in expressing themselves without worrying of any discrimination, contributing to a more collaborative, respectful, and inclusive work environment. Thank you, Sir. Thank you, Wala na, sakto yung siya 30 minutes, sir. Okay, mao dyan na mo ang ano. Yes, sir. Target na mo.